Michelle and welcome to our YouTube channel. It's another day. It's another day. It's another vlog. Ayan, so maraming salamat po sa manonood. So ngayon, as you can see in our title below, ayun yung ating gagawin ngayon. So magre-react tayo dito sa mga um, tawag ito, mga kalokohan. Hindi ko alam, mga weird or sadyang sinadya na nila ng mga may-ari nitong mga store, no? Ng mga ano to mga kakaibang pangalan ng tindahan. Kakaibang pangalan ng mga store, ganyan. So, yun. Meron kasi dito, sinend, sorry, yung isa kong friend na sabi niya, ano daw, let's make it happen. Charot. Ano natin to, bigyan natin to ng, lalagay ko dito, guys, sa screen, yung mga yung mga, itong mga, pagre-reacta natin. Yung mga parang sabi laugh flip daw. Ayan. Ayan. Okay. So, simulan na natin. Huwag tayong patumpik-tumpik pa. At, boom, karaharaka. Ayan. So, the first one is, hindi elementary school. Hindi elementary school, tapos parang high school. Tapos college elementary school. Oh, saan ka nag-aaral? Sa hindi elementary school. Ha? Ano mo grade mo na ba? Elementary. Saan ka nag-aaral? Hindi elementary school. Disclaimer po, lahat po dito ay ano lang po to for fun. Huwag po kayong magagalit sa akin. Ayan. For fun po, disclaimer po. This is for entertainment purposes only. Ayan, parang high school. Parang high school ka na. Saan ka ba nag-aaral? Sa parang high school o parang hindi ka high school? Charot. Ayan, tapos college, elementary school. College ka na, pero nasa elementary school ka ba? Charot. Yes. Ayan, next. Summa cum laundry. Wow, siguro yung may-ari nito, summa cum laude, no? Nagpagawa sila ng ganyan. Summa cum laundry. Next. Tapsinilogan. Tapsinilogan, mapapakalmot ka sa sarap. What? Mapapakalmot ka sa sarap? Tapsinilogan, ayan. Ganyan sasalamin ako kasi masakit sa mata. Ayan. Next. Coca-Cola. Break muna. Laplapan. Itiri. What? Laplapan. Itiri. Oh my God. Talagang nakakatuwa din itong mga, yung mga store na gumagawa ng pangalan nila. Pag nilagay sila ng pangalan. Next. Sa Plato Restaurant. Old sa pinggan. Sa Plato Restaurant. Old sa pinggan. Ano da? Basta, yun na yun. Yan, intindihan nyo na lang guys. Hindi ko masyadong maintindihan. Next. Pizza ng ina mo. Ina mo, ina ko, ina nating lahat. Pizza ng ina mo. Saan tayo kakain? Doon sa pizza ng ina mo. Next. Sarap ng Coca-Cola. Bread pit. Bread pit. Siguro ano to? Tawag do? Siguro ang tawag, panaderia, yan, bread pit, ayan, bread pit. Next, hand job, nail and spa, hand job, nail and spa. Next, titis liempo. Titis liempo. Bakit naman kasi to? Ayan, merong, tapos ano kalagay po sa mga menu guys, baby titi, big titi, jumbo titi. Hindi ko kinakaya. Hindi ko kinakaya. Jumbo titi, tsaka super jumbo titi. Peace around the world and all its ancestors. Okay, tama na tayo dyan. Let's go to another one. Grilling me softly with his tongs. Grilling me softly with his tongs. Cute. Ang ganda. Ganda to. Next.
Manggugulat. Magugulat ka sa sarap. O, magugulat ka sa sarap. Manggugulat. Wow, ang galing ng mga ano nila, no? Yung nakakatuwa talaga. Ito na. Fish be with you. Seafood shop. Wow, fish. Fish be with you. Fish be with you. Next. Philippine Hairlines. Wow, pagupitan to, guys. Philippine Hairlines. Yes. Philippine Hairlines. Saan ka na? Next. Colo Beauty. Colo Beauty Salon siguro to, guys. Colo Beauty. Next. Hindi ko maintindihan. MIB. Men in Booklet. Men in Booklet. Hindi ko maintindihan, guys. Sorry. Next. Lavandora. Lavandora. Lavan. Next. Bike Kinemen. By Kinemen. Ako, Becky naman. Next. Mercury drug. Wow, may Mercury drug. Mercury. Green naman sila, guys. Diba may Mercury drug sila? Mercury drug. Next. Swab taste. What the next? New normals na corner. Positive sa sarap, negative sa dumi. Galing! Ang galing nito. Swab taste. New normals na corner. Positive sa sarap, negative sa dumi. Wow, ganda nito. Next. Lito Lapida. Little Globe. Lito Lapida. Lito Lapida. Next. McDolibee. McDolibee Special Barbecue. McDolibee, pinaghati nila, guys. Si Jollibee tsaka si McDo. Ang galing. Ay, Diyos ko Lord. Next. Yung isa, Royal Lechon Manok. Ang nakalagay, mas masarap pag may sauce. Katabi niya, Chokes to go. Masarap kahit walang sauce. Oh my God. Magkalaban sila, guys. Next. Sauce to go. Masarap kahit walang manok. Sira ulo. Sira ulo. Sorry, guys. Sauce to go. Masarap kahit walang manok. Kasi meron, diba? Masarap kahit walang sauce. Ito naman, sauce to go lang. Sauce lang to, guys, Masarap. Sauce lang. Ulams na. Next. Antox. Antox. Pritong manok. Siguro. Antok yung manok. Antok daw, eh. Ay, Diyos ko. Andox. May antox. Yeah. Next. KFC. Kanto Fried Chicken. Yes, ito alam ko tong KFC, yung Kanto Fried Chicken. Kasi guys, bumibili din ako nito. Masarap din itong mga Kanto Fried Chicken. Ayan. Next. 7-Evelyn. Wow! Kinuha na talaga yung ano ng 7-Eleven. Ang ganda 7-Evelyn. Evelyn yung may-ari siguro ng store, no? Next. Chito Merienda. Oh, kinuha yung pangalan si Chito Merienda. Okay, next. Egg Sheeran. Wow, mga artista na dito. Si Egg Sheeran, expert provider in the city. Next, Naknam Pucha. Please. Next, tea yata ito, mga tea. Next, Lord of the Wings. Lechon manok. Wow, Lords of the Wings daw. Next, Grab Tapsi. Grab Tapsi. Next, Air Supply. 5 pesos per gulong. Wow, air supply. So, pag nagpaplata ng gulong, di ba, yun? Doon sa mga, nakapangalan, air supply. Social. Next, Devil's Burger. Sulit ang anghang sarap. Devil's Burger. Next, now, Peking Duck. Peking Duck daw to. Naku, Peking Duck. Next, Johnny Water. Johnny Water. Okay. Next, Facebook. Wow, nice. Facebook. Manny Pacquiao. May Manny Pacquiao. May Manny Pacquiao. Living Things. Living Things Funeral Parlor. Okay. Living Things. Living, eh. Shogo. Shomai on the go. Okay, yun. Next,
Wow, sana mall. Tapos nakalagay SM. Sana mall. Ang cute. Next, pakopya ni Edgar. Xerox. Ayan, kung gusto niyo magpakopya, punta kayo dun kay Edgar, no? Charot. Next, Lucky T. Oh my, gulay. Gosh, grabe ang lawak talaga ng mga imahinasyon at mga pag-iisip ng Pilipino. Next. Okay, guys, yun na lang pala yun. Yun na yung pala. Ayun na sila lahat. Ayan, grabe guys, no? Sobrang lawak ng mga imahinasyon ng Pilipino. Oh my God, matutuwa ka talaga sa mga, ano no, sa mga kanilang mga memes, by memes, mga pangalan ng mga store nila. So, yun. So, sana nag-enjoy kayo guys dito sa ating reaction. Sana natawa din kayo, no? Ayan. So, good vibes lang tayo. So, thank you guys for watching. And I hope you like this video, please. Do subscribe if you haven't yet. Bye! And I will see you on our next one. Comment down below guys kung gusto nyo mag-react. Tayo na mag-react. Bye! God bless. Stay safe.